Recorded by Daily Cat. Okay, bata ko, lutaw-lutaw. Pinataw ba? Pinataw ba? O, da, mawin ba kayo mga mountain ko? Dari ko, buong ko. Ito pa ba? Dito ro. Gauna dito kay. Swimming na, sir. Swimming na ba? Sa betul dia pantat. Maglayat-layat ani. Pantat lagi ulo yo. Lay pantat ke boleh layat beda. Luan lahi ang laluan eh. Sana all gid ay. Naks. Kusawot yung liti ni karon ba? Boy, yung mga rival lang ka, boy. No. Kilapaw ng tubig. Ay, pagdaga-daga. Agoy, mura kang tala. Kaabinog. Wow! Okay, bata ko, lutaw-lutaw. Pinataw ba? Pinataw ba? O, da, mawin ba kayo mga mountain ko? Dari ko, buong ko. Ito pa ba? Dito ro. Gauna dito kay. Swimming na, sir. Swimming na ba? Sa betul dia pantat. Maglayat-layat ani. Pantat lagi ulo yo. Lay pantat ke boleh layat beda. Luan lahi ang laluan eh. Sana all gid ay. Naks. Kusawot yung liti ni karon ba? Boy, yung mga rival lang ka, boy. No. Kilapaw ng tubig. Ay, pagdaga-daga. Agoy, mura kang tala. Kaabinog. Wow! Okay, bata ko, lutaw-lutaw. Pinataw ba? Pinataw ba? O, da, mawin ba kayo mga mountain ko? Dari ko, buong ko. Ito pa ba? Dito ro. Gauna dito kay.
Swimming na sir, swimming na ba? Basta ba ito, pantat. Maglayat-layat, ani. Pantat ka kayo, ulo yun. Pantat ka, bulayat-layat, pera. Luan lahi, luan eh. Sana all gila eh. Naks. Musawot yun, liti ni karon ba? Boy, yung arrival lang ka boy. No.